Hello guys! Welcome back to my channel. Today's video, papakita ko na sa inyo yung mga recent na na-purchase ko mga beauty products. So let's go ahead and begin with this haul video. First is from Beautylish. So, ito nabili ko nung Black Friday. Meron kasing sale sa Beautylish at saka sa website mismo ng Jeffree Star. Pero sobrang down yung sistema ng Jeffree Star. So, dito lang ako sa Beautylish bumili. Total mas mabilis yung shipping nila. So, matagal ko nang gustong bilhin to. And finally, ito na sila. So, nakuha ko itong Jeffree Star na concealer and yung kanyang hindi ko alam kung may tawag dito. Pero yung loose powder niya, kung ano exact na name nila. Pero ang shade na concealer na meron ako is C6. And yung powder naman is Rose. So far, so good. Okay itong concealer. Itong powder medyo so-so lang. Ewan ko siguro kasi malamig yung panahon ngayon. Kaya sobrang dry ng balat ko. So parang para sa akin, hindi ako masyadong na-wow sa kanya. Pero so far, yeah, nagustuhan ko naman yung kanyang concealer. Bumili rin ako ng yung favorite ko na lashes kasi hindi ko alam, meron palang Ardell na products sa Beautylish. So, ito yung favorite ko na style. Ito yung 812 Ardell Foaming na false eyelashes. Gamit ko ngayon is iba, pero maganda to. Parang medyo mahaba lang siya ng konti dito sa gamit ko. Ang gamit ko right now is from Kiss, yung little black dress. Pero ito, maganda rin to. Hindi siya ganun kahaba, hindi na siya ganun kahiklik. Nung Black Friday din, naglabasan yung mga surprise boxes. Parang yung kay Jeffree Star, meron siyang parang surprise box na nilabas, diba? So, meron din yung Morphe, meron din yung Gerard Cosmetics. So, punta ako sa Morphe. And ito, yung kanilang pinakamalaki na surprise box. So, ang laman nito, merong 9 pieces na face and the eye collection. So, hindi ko alam kung ilan yung eyes. Hindi ko na alam kung ilan yung pang face. And then, merong surprise. Kaya ang surprise box. So, ito yung laman. Na-open ko na to, pero hindi ko na alala kung ano yung mga laman nito. So, ito yung parang second unboxing ko. So, first, meron din mga kasamang mga lip products and face products. So, mag-start muna tayo din sa lip products. So, meron itong Morphe Lip Gloss in the shade Boho. Open ko lang. Ayokong sirain yung packaging kasi gusto kong ipag-giveaway yung iba dito. In fairness, maganda tong shade na to. Lip gloss. And then, ito is lip crayon. Marami na akong lip crayon. So, I think I'm going to give this away. Diba last time, padala sila sa akin yung buong lip crayon nila. Ewan ko lang kung buong shade yun. Pero this is in the shade THX. Kaya ko rin sabihin nun. And then, isang lipstick. Matte ba to? Mega matte lipstick in the shade Dominate. So, ito is red na red. Wow. Ganda ng packaging. Ooh, tapos red din yung loob. And, ayan yung kulay niya. Hindi siya super duper na red na red. Parang medyo deep na red. Hindi ko alam paano ko describe. Pero yun yung mga lip products. And then, meron ding blush trio. Ayan, ito is ano shade nito? Pop of Peach. I think meron ako nito. Pop of Peach yata. Meron ako nabili ko last time. So, ito yung itsura niya. So, merong tatlong blush, influencer, creator, and maker. I think meron ako nito. Double check ko. Pero kung meron ako nito, for sure, giveaway yan. Alam niyo naman. And then, meron din kasamang false eyelashes. Ito yung kanilang premium lashes in the shade, in the style Sophisticated. Ayan yung itsura niya. Masyado siyang mahaba para sa akin yata. Ewan ko. We'll see. And then, merong mga brushes. Oh, okay. Mali yung pagkaintindi ko. 9-piece face and eye collection pala. Okay. So, akala ko 9 pieces na brush and eye brushes. Hindi pala. So, 9 pieces. It's either palette, it's either brush, it's either lipstick, or blush. Ganon. Okay. Kamali ako doon. Pero, ito yung mga brushes na kasama dito sa large na surprise box. So, merong Morphe R14. Merong R39. Blending brush to. Para sa mata. Ayan, isa pang blending brush. R 3, 4. Ayan. And then, merong isang palette. Oh my God. Ayan.
This is the 35T or yung taupe palette. Wala pa ako nito, pero hindi ko alam kung anong itsura nito sa loob. Taupe, parang feeling ko medyo cool tone to, and hindi yun yung mga gusto kong shade. Alam mo yan. So, we'll see. Tingnan natin. Sana okay siya. Oh, yeah. Oh my God. Puro cool tone siya na eyeshadow shades. I don't know what I'm going to do with this palette. Siguro, gift ko na lang. Or giveaway, I don't know. Pero kung kilala nyo ako, hindi ko masyadong bet yung mga ganitong shades, yung mga cool toned na eyeshadows. Lalo na pag mga neutral na cool toned. I don't like it. Ano ba yan? Hindi ko alam kasi nga, surprise itong box na to. Mystery, sabi nga, mystery box pala yung tawag, hindi surprise box. So, hindi ko alam, diba? Pero ano, hindi ko alam. Hindi ko nagustuhan. Pero, for sure, magagamit ko itong mga brushes. Pero yung mga lip product, tatago ko din, like yung lip gloss. Gusto ko siya. And yung red na lipstick, hindi ako masyadong fan ng super duper deep red na lipstick. So, giveaway or gift. And then, ito medyo pink siya. I don't know, pero yung masyado na-impress dito sa mystery box ng Morphe. Sana puro brushes na lang, diba? Para magagamit ko. Pero, yeah, that's it for this Morphe mystery box. Ito yung large. Next is, itong nabili ko sa Ulta. Ayan, naipon na sila. So, let's begin with this dry shampoo. So, this is the Not Your Mother's na dry shampoo. So, ito yung maliliit na size and merong tatlong flavor, I would say. Merong orange mango, toasted coconut, and original. Ayan. Hindi ko pa na-try yung dry shampoo ng Not Your Mother's. Pero, ayan. I'll test it out. And then, itong lashes. Dito ko ba nilagay? Bagong lashes na naman yan. Nag-order na naman ako ng bagong lashes from Ardell. Same style. Tama ba? 812? Yeah, 812 na shade. Ay, na shade na style. Ayan, ito yung gusto ko. 812 from Ardell. And then, meron ako ditong shampoo. Dahil nga, diba, nagkulay ako ng hair ko ng purple. Actually, hindi na siya masyadong purple. Yeah. So, bumili ako ng color plus conditioner na purple. Ayan. Hindi ko alam kung okay ito. And then, bumili rin ako ng Kera Color na conditioner for purple hair. Ayan. Kailangan kong ubusin itong mga to bago ko magpagupit kasi sayang, diba? Okay, I have here from ELF. Matagal na akong di bumibili ng product from ELF, pero meron akong mga napupusuan kasi lately naglabas sila ng bagong concealer, yung favorite ko na 16-hour camo concealer. Meron ng for hydrating. Meron ng for dry skin na version. Ano ba yan? Yung pusa ko. Okay, guys, ayan. So, ayun nga, itong ELF na primer infused blush in the shade Always Fiery. Hindi ko na tayo pagka-pronounce ko. Pero yun, meron akong gustong bilhin na concealer from ELF. At saka meron na silang hydrating yung poreless putty primer. So gusto ko din bilhin yun. And then, I have blushes. And this is from, ay, masyadong dark to. Kasi nagustuhan ko yung blushes ng JCat. So ito, sobrang dark niya. No? So I think I'm going to give this away. And then, ito naman, ang shade nito is Kitten Kisses. Itong dark na shade is Pudding Pop. Pero yun, sobrang ganda ng blush na JCat. Another blush is from BOXYCHARM. Matagal ko nang gustong bilhin itong blush na to. So, in the shade Mykonos. Open natin. Ooh, ayan. May kind of shades. Bumili na ako. Mga ganyang shades yung bet ko. And then, ito, bagong concealer from Dose of Colors. Gusto ko din i-try ito. This is in the shade 10 Light Meet Your Hue Full Coverage Concealer. Open natin. Ooh, parang feeling ko, yeah, okay lang. Medyo yellow siya. Bet. So, ayun. Hopefully, maganda tong concealer na to. And then, meron din ako ito, gusto ko talagang bilhin yung highlighter na nilabas ng Benefit. Pero buti na lang pinadala nila sa akin through PR. So, hindi ko na binili. Dito na lang yung binili ko. And nakasale din to sa Ulta website. Ito is yung World of Blushes na palette. So, diba, sabi ko sa inyo, basta mga palette. Gusto ko yan. Highlighter palette, blush palette, bronzer palette. Gusto ko yan. So, ito is, charan! Oh my God!
So, meron kang 4 na blush. Dandelion, Rockator, California, at saka Hula. Oh, may bronzer ka din pala. Oh, diba? So, meron ka ng bronzer, meron ka pang blush. Tapos, parang $19 ko lang siya nabili kasi naka-sale. So, that is it. Next, guys, is yung mga nabili ko from Morphe na store. So, maliban doon sa in-order ko online, pumunta rin kami ng Morphe store para bilhin yung mga bagong products ng Jaclyn Cosmetics. So, yun nga. Binili ko yung highlighter para which is yung gamit ko sa aking face ngayon. And ito, hindi ko pa ito nagagamit. Itong Jaclyn Hill na Do Me Luminous Powder. Ayan. Hindi ko pa siya nagagamit. Pero, parang feeling ko okay to kung meron kang dry skin. Yun yung sabi niya eh. Pero sabi niya kahit mature skin, magugustuhan daw itong powder na to. So, can't wait to test this out. And then, itong mga nabili ko from Morphe is itong sponge. Favorite ko yung sponge ng Morphe. I love it. And then, bumili rin ako nitong Eye Candy Glitter Eyeliner Kit. Ay, pako. Pow. So, ayan siya. Parang ano siya, glitter glue. Yun. And then, bumili rin ako nitong disposable na mga sponges. Kasi, diba, sabi ko sa inyo, ayokong gumagamit ng basang sponge pag sa loose powder ko. So, kailangan ko ng ganito, separate na disposable na sponges. So, ayun nga, napakita ko na sa inyo yung binili ko sa Juno & Co. So, hindi ko siya exactly na binili ko with my own money kasi pinadalhan ako ng gift card ng Juno & Co. para bumili sa website nila. So, napakita ko na yun sa aking Instagram stories. And then, meron din ako from Gerard Cosmetics. Nagpadala sila ng PR credits para gamitin ko sa website nila. And yeah, so far, maganda yung mga Juno & Co na product. So, can't wait to test them out. Pero ito yung aking makeup look na ginawa ngayon. And sobrang blinding nung highlight. Ginamit ko yung Jaclyn Hill na palette. Pero, yeah, that's it for this haul. Ito yung aking pinaka-last na haul for this year, 2019. Although, 2020 na to kung nakasubaybay kayo. Ayan, di ba sabi sa inyo, hindi na ako masyadong bibili ng makeup lately kasi yun nga, halos lahat naman ng mga gusto kong makeup products nakuha ko na from PR. So, sapat na yun. So, yeah, thank you for watching, guys. I'll see you in my next video.